Hello! Hapon na guys. It's Sunday. Natapos ko lang maligo. Si Dan, tingnan nyo naman yung mga ano niya. Oh, ready na yun. Nakapack na siya. Pupunta kami ng Kmart para bumili ng more singlet kasi sabi niya he needs more. So, nag-ano lang ako guys, nag-sunscreen. So, I have nothing on my face except for this. Yung ginagamit ko, ito actually, sobrang ganda nito guys. The Face Shop Eco Natural Sun. Meron siyang SPF 50+, PA triple pluses. Ganyan siya. Nagustuhan ko dito as hindi siya puti, guys. Ano siya, meron siyang tint sa kanya. So, kapag nilagay mo siya sa mukha, para kang naglagay ng tinted moisturizer, pero merong SPF 50+++. Basta, maganda siya. Tinted siya. That's what I like about it. And my battery is dying, of course. So, I'm gonna charge this. Guys, kagaling lang namin dun sa Kmart at saka sa Kohl's. And, sa Kmart, hindi kami nakabili ng singlet ni Dan kasi wala siya nagustuhan. So, I got this. Kasi yung marami akong sunnies, kaya lang lahat sila malalaki sa akin. So, kapag gumanon ako, nahuhulog. So, ito, hindi. Ganyan yung tsura niya. Hindi siya nahuhulog. Fit na fit siya sa akin. So, beautiful. Uuwi na kami ng bahay. So, mamaya, may dinner kami sa bahay ng ano. No, hindi sa bahay. May dinner kami kasama yung mama at saka yung stepdad na Dan. And then, yeah. So, sa pub kami mag-dinner mamayang gabi. Before that, pupunta kami sa bahay ng ano niya, ng kuya niya, just to see the kids before we go. So, start ako mag-pack mamaya. Kasi si Dan, na-prepare na niya yung mga ano niya, dadalhin niya. Sabi niya sa Taytay daw siya bibili ng mga singlet. Singlet guys, yung sleeveless. Kasi tatlo lang ata yung meron siya. Kulang siya. Pupunta kami ng Taytay! So happy! So excited! Guys, mag-start na din ako mag-pack ng slide. Unahin ko lang yung mga swimwear. Kasi magde-declutter din ako ng swimwear ko. So, i-declutter ko yung aking mga swimsuit. I will go through every single one. And then, like what I did sa shoes, guys, na isa-separate ko yung i-donate, yung gagamitin ko, and then yung ipamimigay ko. So, we'll see. So, dito ko nilalagay lahat. And like some of my beanies and stuff like that. But mostly, mga swimwear stuff or like mga cover-ups. So, ilalagay natin lahat dito. Tapos, doon tayo sa couch mag-declutter nitong lahat ng ito. Most of the stuff that I have in here, guys, doesn't even fit me. So, hindi ko alam kung bakit ko sila nilagay dito lahat. Yung iba, nandyan pa talaga sa original packaging nila. Ito yung bigay sa akin ng mama ni Dan. Nagpunta sila ng Russia, Europe, somewhere doon. Nag-cruise sila. And then, binilahan niya kami ng mga ganito. And Dan chose this color. Green. Scarf siya, guys. Sosyalin siya. Ano pa ba meron dito? Ay, meron pa pala. Okay. There. And then, ano to? See? Ang laki niya. Hindi naman kasya sa akin yan. And then, mga cover-up. And then, yung aking rash guard. Okay. Let's do this. Okay guys, mag-declutter tayo. So yeah, una, ito, hindi to kasya sa akin. Tingnan nyo nga to guys. Maganda sana to, maganda yung kulay. See, sobrang ganda nitong kulay niya. Kaya lang, ang laki nito sa akin. Actually, small na to guys ha. And kadalasan kasi sa mga pinapadala sa akin online, yung sa likod, hindi napapakita sa picture. So, hindi ko alam kung ano yung likod niya, kung tie ba siya, or kung ganito lang. Kasi kapag ganito yung likod, guys, wala na talagang pag-asa. Hindi talaga siya mag-fit sa akin. Kahit na siguro maliit siya, hindi talaga siya mag-fit sa akin. Kasi mas prefer ko yung matatay mo para maano mo siya, diba? Matighten mo. But yeah, kapag ganyan, wala na talaga. But this one looks good. I think I got this from Zaful. Ganyan yung bottoms niya. That looks really good. And maganda din yung quality nito. Yung purpose talaga ng pag-declutter ko nito is para ma-go through ko yung mga swimsuit na dadalhin ko sa Pilipinas at saka yung mga swimsuit na ibibigay ko sa kapatid ko. And then the rest, donate na. Actually, when I say donate, ano ko siya, meron akong donation box. So, ilalagay ko siya doon. And I think I will have the girls like take a look at it and see kung magugustuhan nila. Kung hindi, ibibigay namin sila sa sa like charity and stuff like that. This one, guys, sobrang ganda nito. I got this from Zaful as well. This is extra small. And yeah, this actually fits me. Yung bottoms lang, hindi masyado, but yeah, ang ganda nito, ganyan siya guys, ang ganda talaga nito, na-feature ko to sa sa haul ko, hala yung gloves, nasali. Ito, nasa plastic pa din siya, kaya lang yung bottoms, I think this is the bottoms. Hala, I think that will fit me. Yeah, maliit to tingnan. See? Dito yan.
Kasya yan sa akin. Ito, hindi to kasya sa akin. I don't think it will fit my sister as well. Kasi tingnan nyo nga, ganyan na naman yung lock niya. Tapos, hindi pa na-adjust yung ano niya dito. Oh. Hello. Malaki to, guys. Nawala. Walang magkakasya. Malaki to. Tapos, very cheeky pa na to. So, no. This one, I think kasya to sa akin. I think I will give this to my sister. Ito, malaki. Hindi ko alam kung ano, nasan yung ano ito, kapartner nito. Pero, donate. This one is isa sa mga original swimsuit ko. This is actually a bra, guys, na nilagyan ko, tinahian ko ng floral na pattern. Tapos parang I just left the, ano yan, lace dyan. Pero ito, like, tinahi ko tong floral na pattern dyan, guys. And sobrang sexy actually nito, tingnan. See? Sa likod, ganyan. Tinahi ko lang yung floral, tapos yung tingnan nyo sa loob, ganyan. Maganda to actually. I'm gonna keep this because that fits me perfectly. This one is from an online shop. This one fits me as well. So, yeah, I like that. That looks big, so that's not gonna fit me. Hindi ko alam kung anong kapartner niyan, pero kapartner niya ng something. This one is from Aerie. So, nung nasa US pa ako, ang dami kong gift cards galing sa American Eagle. Tapos American Eagle Aerie, ano sila, parang magkapareho lang sila ng website. Sa iisang website lang sila. And I always order stuff there kasi meron silang mga extra small. So yeah, ang ganda nito. Very, as you guys can see, very, very bright. But yeah, this one fits me. And then, ito galing din to sa Aerie. That fits me as well. This one, galing pa to sa E-Mall sa Cebu, guys. As in, sobrang tagalan nito sa akin. It looks like that. Maganda din to. Kasya yan sa akin. Ito, medyo super slight lang siya na malaki sa akin. But galing din to sa Aerie. Ganito yung itsura ng ano, ng top. Tapos meron siyang pa-bow dyan with, anong tawag dyan? Rhinestones. And then ito din bottoms niya. That one fits me. I think I will give this to my sister. If she wants it. Ito guys, maganda sana to, kaya lang ito na naman yung lock niya. Look at that. Maganda diba? Red na red. See, hindi ito kasya sa akin. Hindi din ito kasya sa sister ko. But ang ganda sana niya. Ang ganda ng kulay, pastel. Tapos yung likod, ano, black. So, donate yan. Yan yung bottoms niya, guys. Looks nice. Ito, I got from Cotton On. So, ito, kasya to sa akin. Na-try ko to eh. Ganyan lang siya. Tube top. Tapos yung likod niya, ganyan. Ang sexy ng likod nito. Tapos it comes with a strap as well. I think I'll give this to my sister. Kasi matagal din sa akin pero hindi ko pa nagamit. This one guys, maganda sana siya. Kaya lang ang laki. Yan oh. Donate. I think galing to sa online sa Pilipinas. Nabili ko to online sa Pilipinas, I think. Pero ganito yung itsura niya. Na, yeah, I think it's big. Pero kasya to sa kapatid ko, so I'll give that to her. And then, ito yung kapartner nung pinakita ko sa inyo kanina. Asa na yun? Yung bottoms niya, maliit. See? Ganyan, oh. Maliit siya, diba? Pero the top is massive. Like, sobrang laki niya. Yeah. Or maybe, actually, maybe it will fit me. I will try this on again. Kasi kapag malaki siya ng konti lang sa akin, then it will fit my sister. So, I will just put that in there. And then ito, maganda sana to guys. Kaya lang ito na naman siya sa mga laklak na ito. But it looks like this. Yan. Hindi to kasya sa akin. So, dyan yan. Meron yung kapartner. Asan na yung kapartner mo? Napin natin yan. May pa-lace din yung kapartner niya, pero ang laki. Yeah. Dyan ka, donate ka. Ito yung kapartner ng red na pinakita ko sa inyo kanina. Yung red na top. Maganda to sila, i-partner talaga. See? Ganda sana nito guys, diba? Kaya lang malaki siya sa akin. So, dyan kayo. And then, ito is kapartner nung this. Yan. Ito, medyo malaki to ng slight lang sa akin. So, kakasya to sa kapatid ko. And maganda to kasi ganito na siya guys. Nagtatay na talaga siya. So, that's the upper. And then, yung bottoms is a bit big. So, ito, sure ako, hindi magkakasya to sa kapatid ko. And kahit nakasya to, I don't think she will wear this because it's really cheeky. So, I'm just gonna put that on the donation pile. And then, this one, this will fit her. So, ang maganda din to kasi reversible siya. So, if hindi mo bet yung ganyang print, you can just go with the, like, you know, plain, parang bluish teal. Yan. Maganda to. Ito, partner mo ay ito. Ito, malaki to. At I think kasya to sa kapatid ko actually. Medyo malaki siya ng slight sa akin. It looks like this. Ganyan siya, guys.
Tapos yung hindi ito reversible. Sobrang haba nung pa-string niya kasi pwede mo siyang ipulupot sa katawan mo guys, sa yung belly. So, yeah, I think that will fit her. Ito sobrang laki. Wala. Dito kasha. Ito yung na-feature ko just recently lang sa video ko. I think I got this from Gamies. Yeah, maganda to actually. So, I'm gonna keep that for myself. Yeah, malaki to guys. Tapos hindi pa na-adjust yung likod niya. So, wala ng pag-asa. Napakataki na ng ganito sa akin. Like, para sa akin, hindi na siya, like, mas gusto ko lang yung plain. Yeah. Anyway, donate. Parang ito, yung kapartner niya. Yeah, parang ganyan. Ay, maganda tong bottoms na to, guys. I'm not sure if this will fit me, though. Medyo malaki siya tingnan. Bibigay ko na lang to sa kapatid ko. See? Maganda yung pa-side niya. Oh, bongga to. I like that one. Ito, nabili ko dito sa Aerie. Wala tong ka-partner, hindi ko binili yung partner nito. Ito, okay lang naman kung ganito yung clasp niya. As long as meron siyang ganito o adjustable na pwede mo siyang ilagay sa pinakadulo para kasya siya sa'yo. I think I'll give that to my sister as well. Like, hindi na talaga ako mahilig sa mga printed eh. So, bigay ko yan sa kanya. This one, oh my gosh, I love this! Na-feature ko to sa video ko din. I think this one is from Gamies as well. Sobrang sexy nito, guys. Yung sobrang sexy ng gilid. And then, yung likod niya, very sexy nung likod. Backless siya. Tapos, pag ganyan siya. Gustong-gusto ko to. Tapos, kasyang-kasya din to sa akin. I love it. This I got from American Eagle. Ito yung go-to na ko talaga, na black bottoms ko. Kasi, like, marami akong mga colorful na mga tops. And marami din naman ako mga black na mga swimwear top. So, ito yung lagi kong pinapartner. Maganda to, guys, kasi the back, meron siyang parang rouging dyan. It makes your butt looks good. Yung kapartner ng may pascallop na, ito. Malaki din to. Yan. Maganda sana siya. May pascallop siya, oh. There. Kaya lang malaki siya. So, you go there. Ito, maganda to, guys. Nasuot ko na to. Dinala ko to sa Pilipinas last year, actually. Sobrang sexy nito dito. See? Kasyang-kasya to sa akin. I'm gonna keep that. Ito, okay lang sa akin na ganito yung print. Basta parang ganyan lang. Hindi siya, like, very bright. So, yeah, I like that as well. This one is from American Eagle as well. Ito, this one is from Yoings. Pag ganyan siya, kaya lang kapag ni-raise mo yung hand mo, nagre-raise din siya, guys. So, kita naman yung vuvage. This one is, I think, from Zaful as well. Ito, kasya din to sa akin. Maganda din to. Itatay mo siya, parang pa dito ata. Tapos, actually, I do not understand. I think it comes with a separate, like, string para dito sa ano. But yeah, I like this. I have another basic blue bottoms. This is from American Eagle as well. So, ganyan lang siya. And then, it has the same ruching sa back. Ganyan! So, wala siyang padding, which is really, like, unusual sa mga website na kinukunan ko ng mga swimsuit. But yeah, malaki to sa akin. So, no way. I can't wear this. Ganyan lang siya, oh. Maliit tingnan yung ano niya, yung dito sa harap. Kaya lang malaki to sa akin. And then, hindi pa siya adjustable. So, donate. And then this one I got online as well nung nasa Pilipinas pa ako. Bakit meron siya? Hindi ko pa siya nagamit. Oh, meron pa siyang patag na hindi ko maintindihan. Ay, actually, nagamit ko na to sa Thailand. Yeah, nung nakita kami ni Dan. Yan. Maganda siya, diba? Maganda siya i-partner actually. Pwede siya i-partner sa ito kasi meron silang mga similar colors, or pwede ko siya i-partner sa aking DIY na ano. Kasi meron silang mga similar colors there. Yung sexy na ano, ito yung partner niya. Kaya lang sobrang laki nito sa akin. See? Yan. Hindi naman siya sobrang laki. Yung dito na part, kasha. Yung dito, parang malaki. Para ako naka-diaper. Yun lang pala. Hindi naman pala ganun kadami. Pero here, ito dito, i-donate ko sila lahat. Kasi malalaki yan. And then these, I'm gonna keep. I will go through all of these and see kung ano yung dadalhin ko para sa akin. Yung sa kapatid ko, ito lahat. So, good luck. I will start packing tonight, I think. Yung mga pasalubong lang, yung isang luggage, pwede ko na yun i-pack. We're home, guys! We got a present! Galing sa mama na Dan. Come here! I'm gonna write down what it is. Yeah, he thinks he knows what it is. She told me that this is something I want. So he's writing it down, and then we'll see if that's really it. Here it is. This is not just for me. This is for Daniel and Razel. I'm guessing it's
Something for the kitchen. I'll show. Show him, okay. Is it focused? Yep. Okay. Alright, ready? Come here. Okay. Okay, let's open. Oh! You know? Yeah. Is it really it? Oh, oh my god! What did he say? How did he know? Because I'm smart. Soda stream. This is to make your water bubbly. Oh, yay! Thank you. But yeah, I have been wanting this, but Dan doesn't want to buy it because he's like, that's so fancy. We don't need bubbly water. We don't need bubbly water. But yeah, this is cool. It actually just makes your water way better. So yes, thank you. This makes me so happy. Is it white? Let's see. Can you open? It is white. Yes, perfect. What do you mean? Are you gonna use this pipe? Yeah. Really? Of course I will. Oh, that's cool. And then you gotta buy this. This is the thing. You gotta buy this. What this is. It's gas. So yeah, this is cool, guys. I like it. Thank you. Thank you, Mama. Thank you. Oi. This is for you and me. So mean. Such a mean It's for son. you. I don't drink that. You know I don't drink it. Nah, you drink it. I don't drink it. Your water from now on will be bubbling. I'll take a photo to send to Mum. Where's the also we need to buy that. We need to buy these. Oh no, here. Comes with one. We need to buy more. Our water will be bubbly. This is cool. So kailangan bumili ng isa pa. Yeah, come with me. That's for Mum? Oh, for your mom? Hello, we didn't even read the letter, babe. I mean, the card. Ang gaganda talaga ng mga card nito mama niya. Hindi siya bumibili ng mga mumurahing card. Cute! Merry Christmas. Lots of love from Mom and Pete. Hope you have a wonderful Christmas. Yay! Thank you. Now, I will start packing. Actually, what I will do is I will put this Christmas tree down. Put this down talaga. Yeah. Kasi wala na. Tapos na. Hi guys! Gabing-gabi na. Siguro mga malapit na mag-12. Kaka-up lang ng video ko siguro mga 10-15 minutes ago. I actually ended up, nag-vacuum ako ng bahay para bukas, na lang, yung paglinis na lang ng floor, yung inaano ko siya, wina-wipe-wipe ko siya. Pero natapos ko na mag-wipe sa kitchen lahat. And, yeah, yung floors na lang yung kulang bukas. So, na-vacuum ko na siya para, ko na lang siya, parang i-mop ko na lang siya bukas. Hindi naman siya map, basta ipapakita ko siya. Tapos na-pack ko na din yung pasalubong. Lahat ng pasalubong na-pack ko na sa isang luggage ko. Yung kulang na lang dun yung mga chocolate. Hindi pa namin pinak yung chocolate kasi baka mag-melt kasi sobrang init. So, nilagay muna namin siya sa malamig na lugar. So, yeah. Anyway, I will close my vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.